Samtang sugan na nato ang interview kang Kapuso star Ina Fileo says, Isa sa mga bida sa inyong paboritong series din sa Kapuso Network, Bilangin ang Bituin sa Langit ang atong makauban this morning, mga Kapuso, si Miss Ina Fileo. Hi Miss Ina, maayong buntag. Maayong buntag. Kumusta po kayo, Miss Ina? Kumusta yung pagsistay at home natin? Eto, excited ako ngayon. Parang excited ako tuwing merong outside connection. Merong Zoom, ganyan. I look forward to mga Zoom meetings, mga video calls. Kasi syempre, matagal na rin tayong nasa house at tayo-tayo lang nakikita natin. Buti ako kasama ko si Mommy, so meron akong ibang nakikitang tao. And we're so happy also to have you this morning sa GMA Regional TV Live, Miss Ina. And Yes. talking about your mom, si Direk Guillen, kumusta po kayo? Yes. And kasi alam namin you've always been close to your mom, ni Direk Loris. Kumusta po siya ngayon? And how are you making sure that she's well and safe? Okay kami. Si Mommy ngayon, puro K-drama ang inaatupag niya. So, actually, enjoy na enjoy siya ngayong quarantine dahil, ayun, nasa bahay lang, marami siyang time to herself, nanonood ng mahilig siya ngayon manood ng K-drama. Ako nag-introduce sa kanya, pero ngayon mas malala na siya sa akin. Consistent kang nag-advocate ng mga healthy living, of course, your exercise, your diet. Ito ngayon, this morning, to jumpstart our viewers' morning today, anong message that you'd like to tell them and to motivate everyone watching right now to pursue a healthy lifestyle? So, importante na at least 20 minutes to 30 minutes of your day sa umaga, paandarin natin yung dugo natin, blood flow sa katawan, gisingin yung mga muscles, ganyan. And then, I can assure you that you will feel better after. So, yun, I think importante meron tayong routine sa bawat araw ngayon para hindi natin ma-feel na parang wala tayong direksyon dahil di natin alam kung kailan tayo makakalabas, kailan babalik sa normal. This time, Miss Ina, let's talk about love. Wow. Kasi alam naman namin, you got engaged last year and eto na nga, nag-LDR tayo. Nag-LDR kayo ngayon kasi of course may lockdown and then there's social distancing, gaya ng iba Yes. dyan. It's been quite hard, no? So, paano po yung mga ways and means niyo po to communicate and to bond? Ayun, syempre, kung nasa mindset mo yan kasi syempre kung mag-focus ako dun sa medyo negative, supposedly this year, planning the wedding kami. Kasi supposedly next year, January yung wedding, but now parang na-shake up talaga lahat. You don't even know kung kailan magiging available ulit yung mga flights, ganyan. Bilang Italiano kasi yung fiancé ko. So, syempre, the guests will be, majority sa side niya will be from Italy. So, yung mga ganong bagay na biglang yung mga plano mo put on hold indefinitely, parang kailan postponed, kumbaga. For yung mga nag-LDR, ganun lang. Keep it fresh every day. Keep it normal, yung ganun. Maghanap kayo ng kung ano yung pinaka-normal na activity ninyo together and you can do it together. Hopefully, may internet kung nasan man yung ka-LDR ninyo. Oo nga Internet lang talaga ang solusyon. Let's talk about Bilangin ang Bituin sa Langit kasi maraming nagtatanong kung kailan kayo mapapanood muli sa TV and how are you preparing sa pagbabalik taping nyo din? Excited akong bumalik pero at the same time, kabado, aaminin ko yun kasi syempre, hindi pa naman natin talagang natatalo yung COVID, nandyan pa din siya. Ready pa rin yung mga vaccine, ganyan. So, kumbaga, medyo delikado pa din. Pero, ititiwala naman ako na kung magbalik na ng taping ang GMA, ang Bilangin, meron namang mga protocols talaga na susundan. Kumbaga, I think naman they will make sure yung security, safety ng mga tao. Personally, ang pinaka-preparation ko is like what I've been doing, yun, taking care of my health. Kasi feeling ko, yan yung mahalaga na kung sasabak ako,
sa gera, kailangan matibay. Kumbaga, malakas ako. And before we end the interview, Miss Ina, ano po yung mensahe niyo po sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Central and Eastern Visayas? And pwede din po kayong bumati in Italian kasi marami pong nanonood ng mga kapuso natin abroad through our website and YouTube channel. Huwag sana tayo mawala ng pag-asa. Kasi there's always a light at the end of this tunnel, and I'm sure of it. Magtiwala lang tayo, and let's be strong for the people who are not so strong right now. Yun, kumbaga, let's try to pull each other upward dahil this is very hard for everyone. So yun, and I hope na pag nagbalik ang bilangin ng Bituin sa Langit ay manunood kayo. Yun. Manonood Tsaka, tinanong po. ko rin yung, tinanong kay fiancé ko kung ano yung stay at home in Italian. Sabi niya, resta a casa. Ayun, So, yun. resta aka sa mga kapuso. Thank you so much, Miss Ina, for spending your morning with us. Thank you din. Ingat po. Thank you. And that was Ina Fileo, mga kapuso. Nga mipaambit ka nato sa ihang kasinatian karong quarantine o syempre ang ilahang LDR sa iyahang fiancé. Kung sa ang ilahang mga pamaagi to communicate. O hinaot nga mag-uban gapunta sa pagbalik pa sa GMA Regional TV Live.